Invasion in Plain Sight. China spits at PH. Naduduraan na tayo, dinuduraan na tayo, harap-harapan, hindi pa natin makita. O kung hindi man na tayong lahat, eh ilan pa rin sa mga Pinoy natin ang ayaw pa rin maniwala at nakakampi pa rin sa ginagawa ng China. Bakit po? A divided Philippines works to China's advantage even without war. Totoo naman yan eh

A provocation na ba yun sa kanila? Na, ano ba ang provocation? Yung paglalagay ng barrier o ang pagtatanggal ng illegal na, i, na illegal na harang? Hindi naman tayo nag i ng trouble. Hindi naman tayo ang kumukup-kup eh. Yan yan, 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 yung, yan yung hindi nila maintindihan ni. Eh. Ah, ang propaganda nila na na ginagamit eh lalo-lalo eh, la lalong-lalo na ayan ah, banta na yan ano ang reaksyon ng pilipino diyan tatanungin ko syempre ah, ah, lalo tayong ma, malalayo sa kanila kami nagplano para sa mga contingencies no eh pero liwanagin ko ayaw ko ng gera or pakikipaglaban kung may maganda at prinsipyado at uh, uh, na usapan na pwede dito na sumasang ayon sa batas ng Pilipinas at international law, yun ang dapat na solusyon. China hopes that the regional countries will maintain necessary vigilance against such evil claws behind the scenes and hold the initiative of maintaining peace and stability in the South China Sea in their own hands. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. Nakita nyo naman siguro yung intro natin mga utol. Palagian niyang ginagawa ng China. Ang pinalalabas ng China kapag nagbibigay sila ng statement tungkol sa issue sa West Philippine Sea o sa South China Sea sa kabuuan mga utol ang pinalalabas nila ang nakakagulo dito ay yung mga third party okay uh, sa kaso na ito itong United States particular at iba pang mga bansa na nakikisaw Saudi umano sa nangyayari dito sa Asia Pacific region pero inililihis nila ang katotohanan ang katotohanan itong China inililihis nila ang katotohanan na sila ang nagpasimuno ng kaguluhang ito dahil sila yung nang nangangagaw o nananakop ng teritoryo. At alam natin yung bagay na yan mga utol. Pero dahil sa ginagawa ng China, eh medyo nagkakaroon ng paglabo sa isip ng ilang mga Pilipino. Okay? So ayan, babasahin natin itong mga article na ito mga utol. Ito'y mula sa Inquirer.net. No? Invasion in plain sight. China spits at PH at Philippines continuous island building harassment. Okay? So naglalagay -nag ng mga uh, mga artificial island at inaayos nila artificial island na hindi naman kanila which is sa Pilipinas at sa iba pang kapitbahay natin bansa at nangaharas pa rin sila. Pero inililihis nila yung katotohanan na iyon. Okay mga utol, pero bago natin basahin ang nilalaman nito, pumunta muna tayo kasi part 2 na ito. Dito muna tayo kung paano ginawa ng China. Mula pa rin sa inquire.net, okay? China's divide rule tactic, uh, rule tactic. China's China's divide rule tactic six gap in uh, Philippine unity to conquer uh, WPS. So parang pinagiwawatak-watak tayo ng mga ideolohiyang ipinapasa nila o mga statement nila para tayo mismo mga Pinoy ang magtalo-talo tungkol dito which is yun na ang nangyayari ngayon okay alam natin yan oh. ayan nakalagay first of two parts so yung part 2 yung kanina okay so basahin lang natin mga utol Manila Philippines China's divide and rule tactic according to a security expert heeds a classic military strategy that sustains the dogmatic view that is it's better to conquer territories that are not shattered by the ruins of war okay Dr. Chester Cabalza, President and Founder of the International Development and Security Corporation, said this as the National Security Council made public intelligence about China's operators trying to divide Filipinos on Philippine sovereignty and the West Philippine Sea. Okay, ganon talaga yung ginagawa nilang taktika. Nagpapamudmud sila ng samutsari mga impormasyon na mali para tayo ay maguluhan, magulumihanan, magtalo-talo. Tayong mga Pinoy. Ngayon, pag nagtalo-talo tayo na parang ang dating, sila yung bida, kakampi tayo sa kanila. At may mga surveys dito, mga utol, na nangyayari. At alam kong nakikita nyo rin sa ibang testimonial ng mga Pinoy, yung ibang vloggers pa nga, diba? pinagtatanggol pa ang China, sinisiraan ng US. Pero ang point dito, lumilihis tayo lumilihis tayo sa tunay na pakay ng China. Dahil nga tayo mismo dito sa Pilipinas ay hindi united. Nagtatalo-talo tayo. Okay, tuloy na muna natin ha. So, last month, dito eh. mahaba eh. Dito tayo sa mismong pinupunto na. No? So, last month, NSC Spokesperson Jonathan Malaya said in an interview with AM radio station DZBB that China was engaged in psychological cognitive warfare to prevent Filipinos from uniting against Chinese intrusion and in WPS, which is part of the Philippine Exclusive Economic Zone. So, nga tayo, no? It is to their advantage that we are divided as a nation. Sabini Jonathan Malaya. According to Kabalsa, a divided philippines works to china's advantage even without war totoo naman yan eh eto mga utol ah yung paano nila ginagawa no the goal of beijing is to disrupt the, race, the region through cognitive dissonance disinformation and gray zone strategy yung gray zone strategy kung hindi ako nagkakamali yung in between ng peace and war Nandun yung gray zone okay so hindi ito it, hindi ito gera pero hindi naman at peace. So yun po yung gray zone strategy ng China, 'di ba? Nangaharas sila, pero hindi sila nagkakaroon ng armed attack. Yung pag water cannon, uh, pagdami ng presence. So yun yung gray zone strategy ng China. Gets? Okay mga utol, yung dis disinformation, syempre mga naglalabas sila ng impormasyon na kapag may ginawa silang kagaguhan, eh ibibintang nila. Kagaya nung ginawa nila sa eto lamang sa baho de Masinloc. Naglagay sila ng floating barrier tapos nung tinanggal ng Pilipinas, illegal daw. Ang Pilipinas, illegal daw ang ginagawa ng Pilipinas. Yung entry daw, yung pagpasok ng Pilipinas, yun daw yung binabantayan nila dahil pumapasok ang Pinoy sa kanilang teritoryo. So yun po, yung mga bagay na yan, bukod pa doon, yung mga uh, ginagawang pagpapatrolya ng United States. Yun, mga utol. Yun yung disinformation na nag bubunsod o nagdudulot sa utak ng mga kapwa natin Pinoy na magduda nga naman sa pakay ng United States. Yung ganun po, nang, ganun po ang ginagawa nila para tayo ay maghiwalay-hiwalay. Maghiwalay-hiwalay tayo ng idea na nalalayo na tayo sa totoong issue ng ang issue dito ay inaagawan tayo ng teritoryo ng China. Okay? Itong cognitive dissonance, mga utol, yung tipong... Uh, inconsistent yung belief mo. Yung belief mo at saka action mo ay nag nagtatalo, mag, magkakontra. Yun po yung cognitive dissonance. Okay? So parang ganon, mga utol. By doing this, China wants the region to decouple ASEAN from too much dependence on, on the US and its Western ally. So malinaw na malinaw yan. Palagi ang sa statement ng China, ang sinisiraan nila ay US. Na parang ang dating ang China pa ang magiging hero dito sa Asia. Dahil parang ang China ang gusto magtanggol ng Asian nation na nakikialam itong US na dapat ay eh hindi makialam sa Asia. Pero ano ba ang ginagawa ng China at mga utol? Diba nananakop, nangaagaw ng teritoryo. Anong ginagawa ng United States dito? Gustong panatilihin ang soberanya ng mga bawat bansa ipaglaban yung karapatan ng bawat bansa. So, sino mali dito? Palagay nyo. May comment na lang. Okay? So, the divide and rule tactic, he said, has been wisely tested by successful empire, dynasty, and regimes. Okay? So, napatunayan na to. Okay, mga utol, may ipapakita dito. Ito yung, ito yung resulta. Ha? Noong 2019, the US-based PEW Research Center stressed that like the rest of the world where views of China vary greatly. Filipinos are divided too in their opinion regarding China. So eto na yung resulta ng ginagawa nilang mga yon, ng taktikang ginagawa ng China. No? Ang nagsasabi, um, may mga negatibong opinion tungkol sa China ay 54% na. Okay? So lamang pa rin. Pero 42% ng mga Pinoy ang positibo sa pananaw nila sa China. Ganon tayo ka-divided noong 2019. Okay mga utol? So malinaw na malinaw yan. So ganon po ang kalalabasan ng ginagawa ng China. Yung taktika o estratehiyang ginagawa ng China. Okay? Eto na mga utol. Dumako na tayo doon sa one or not. O divided or not. Okay? Last July, Senate President Juan Miguel Subiri said, said a clear sign of a united stand against Chinese aggression in West Philippine Sea was a survey result showing that 75% of Filipinos support a stronger military partnership with between United States and the Philippines. So sa madalit sabi, 75% na ng mga Pinoy ang sumusuporta doon sa alay natin sa United States. Pati doon sa EDCA, doon sa mga plano natin uh, with United States. Okay? So, ilan na lang porsyento o bahagdan ang napupunta sa negatibo. Okay? Uh, Pulse Asia survey showed that 40, 14% of the Filipino oppose stronger Philippine-US defense ties. So may mga 14% pa rin ayon sa survey na ayaw nung alay natin, nung mapuntahin natin dito yung mga Amerikano. At naging usapin rin ito sa Senado. At alam kong yun ang inyong, uh, alam ko nalaman nyo na rin yun, mga utol. Pero marami pa rin Pinoy, so 14%, ay eh napakarami yan. So marami pa rin Pinoy na ayaw ang United States na nandito sa atin. Dahil yon yan ay resulta ng ginagawa na disinformation ng China, mga utol. Pero sabi niya ni Senator Subiri, Filipinos are already sick and tired, especially of China's incursions. Okay? So ibig pong ibig pong sabihin nagagalit na po ang ating mga kababayan kung hindi kung hindi po sila galit sa China dapat mas maliit po yung porsyento na binabasa ko po sa inyo. Sawang-sawa na po sila sa pagpasok ng China sa ating bansa. So eto na yung bagong survey mga utol. As of um, I guess oh, wala nakalagay na year pero siguro as of present o oh, 2022. ayan 75% na ng mga Pinoy agreed na na strengthen natin ang ally o military ties with the US. So, 14% ang nagdi-disagree. So, yung iba ay mga walang pag-alam Okay, mga utol? So, yun na po yung first part ng ating binasa. So, yung invasion naman tayo. Invasion in plain sight. China spits at PH continues island building harassment. Pero bago tayo dumako, eto muna. Bibigay ko muna sa inyo ito yung Island Tracker. Mula ito sa Asia, Asia Maritime Transparency Initiative. Okay? Uh, dito ay papakita kung ano-ano na yung mga reef at island na nasakop already ha nasakop o naangkin na ng China o bin, uh, binuuan na nila ng military bases ng artificial islands something like that okay so babasahin natin ito mga Odol China Island Tracker China has 20 outposts in the Paracel Islands, and 7 in the Spratlys. Okay? It also controls Scarborough Shoal, which is seized in 2012. Nagkaroon ng standoff. Pero hanggang ngayon, eh, hawak nila. Baka diba, makailan nga, nilagyan nga nila ng territorial marker. Okay? Via constant Coast Guard presence, though it na has not built any facilities in the future, since 2013, China has engaged in unprecedented dredging and artificial island building in the Spratlys, creating 3,200 acres of new land, along with substantial expansion of its presence in the Paracels. Okay, sa madalit sabi, meron na silang mga building facility, tapos mamaya titingnan natin kung alin doon yung may mga military bases. Sa Spratly, islands pa lang. Yung pito lamang. Yung sakop lamang ng Pilipinas. Okay? Quarteron. Quarteron Reef. Ang tawag ng Pilipinas ay Calderon Reef. Ayan na po. Yung artificial island na ginawa ng China. Sa Pilipinas po yan. Fiery Cross Reef. Ang tawag natin sa Pilipinas ay Kagitingan Reef. Ayan po yung artificial island na ginawa ng China. Gavin Reefs. Ang tawag natin sa Pilipinas ay Burgos Reef ayan mga utol yung pasilidad huge reefs reef Makenan Reef sa Pilipinas ayan po yung pasilidad o yung artificial island ng China Johnson Reef o o okay itong Johnson Reef ay hindi na natin claim okay so hindi natin hindi kasama sa ating uh, mga nasasakupan okay mga utol kasi wala tayong tawag ibig sabihin dito atin okay yan o isa sa mga yan yung mga nag-claim oh. so wala tayo So dito sayo, sa sa mischief, mischief, Reef. Ito malapit to sa atin mga utol. Na dito sila nagsaswarm sa Panganiban Reef mga utol. Diyan napakaraming, kung hindi daw nagkakamali, napakaraming Chinese militia. Okay? Militia vessels. Okay? Yan po. So ito pang isa, Subi Reef, Samora Reef. Ayan mga utol, may pasilidad rin sila dyan. So kung kasunod dito ay Paracels Island na, ayan na po yung mga nilagyan nila ng artificial island na pag-aari o sakop ng Pilipinas. So, palagay nyo ba hindi pa rin tayo sinasakop? Tapos yung Scarborough Shoal, sabi nga, although hindi nila nilagyan ng uh, artificial island, pero hindi pa rin naman nila binibitawan. So, anong masasabi nyo dyan mga utol? Pakicomment na lang. Ituloy na muna natin. So, yung invasion na to, in plain sight nga eh. Kaya in plain sight, no? Alam natin, kita natin na ginagawa. Pero bakit may mga Pinoy, na naniniwala pa rin na hindi tayo ginagago ng China anong gagago sa atin US ano ba naman kayo <laughs> anong anong ano pang kailangan patunay ang kailangan yung malaman okay basahin natin ng konti na lang to dahil lumahaba na tayo invasion in plain sight China spits o, oh, dinuduraan na tayo harap-harapan ninanakawan na tayo ng mga isla at hinaharas ang mga Pinoy nating na isda at ang ating mga Philippine Coast Guard. Ano pang kailangan nating makita para tayo'y magkaisa? Ang panawagan na ng ilang senador natin ng mga nakakataas pa sa atin, yung mga nasa authority natin, ay magkaisa tayo. Kailangan natin magkaisa. Kung hindi man magkaisa yung mga pinuno natin, tayo mismo, mga mamamayan ng Pilipinas, naway magkaisa na tayo'y inaagawan po ng teritoryo ng China. Kakampi po natin ang United States sa laban na ito. Although alam naman natin, tuso rin ang mga Amerikano. Malinaw sa atin 'yan. Malinaw po 'yan. Hindi ko po sinasabing uh, wala silang benefit sa ginagawa na yan. May mutual uh, mutually beneficial ito para sa United States at para sa Pilipinas. Pero hindi natin pwedeng alisin ang katotohanan na kailangan natin sa labang ito ang United States of America at iba pa nating kaalyado kasi hindi po natin kaya mag-isa ang China. Bakit uh, may mapapala ang, ang, ang US dito? Mapapanatili nila doon pa lang eh. Mapapanatili nila ang global dominance nila. Hindi nila mapapayagan ang China na masakop ang South China Sea kasi lalakas lalo ang China. Baka pang nangyari yun at masakop rin nila ang mga bansa sa Asia, baka pang nangyari yun, it's too late sa kanila para uh, ma -ma masukul ang China. Baka lumakas ng lumakas. Habang hindi pa sobrang lakas at mas malakas pang pa United States of America, eh hinahadlangan na nila. Isa yon sa mga dahilan kung bakit rin tayo tinutulungan ng US. Okay? Bukod sa... Uh, treaty natin. Defense treaty natin sa kanila. Kasama na yun mga utol. Pero yan ay game of chess. So mas may mas malawak pang dahilan. Pero dito tayo muna sa unang problema. Sino ang nananakop at sino ang handang magtanggol? Ang nananakop ay China, ang handang magtanggol ay US. Kanino tayo kakampi? Simple lang, di ba? Simple lang. Okay, basahin na natin to. Second of two parts, okay? Defense Secretary Gibo Chodoro, Gilbert Chodoro, called it pananakop. Pagkubkob ang sinasabi niya. Okay. It would, it would be a most appropriate ter term for the rise of China built structures in the West Philippine Sea, inside the Philippines Exclusive Economic Zone and the harassment by China Coast Guard of Philippine Coast Guard and Navy vessels. Yan pa lang. Diyan palang mga utol. Dapat nagkakasundo at nagkakaintindihan na lahat ng Pinoy na yan ang ginagawa sa atin ng China. Yan po. Oh. Yan na yung kabuuan. China built a structure in the West Philippine Sea inside the Philippines exclusive economic zone. Tapos na ang usapin. Ano pang kailangan nating maintindihan? Okay? So Chodorro was was designated by President Ferdinand Marcos Jr. to lead to lead the Department of National Defense pointed out as he called on China to cooperate in easing escalating tension in West Philippine Sea. Ang malupit nito pag naglabas ng statement ang China mga utol pinalalabas nila na mali tayo. Kailangan natin mag-umingi ng authorization sa kanila mali tayo na ipagtanggol ang ating exclusive economic zone. Mali tayo na pumasok sa kanilang exclusive sa ating exclusive economic zone. Ganong ka simple. Okay, so medyo mahaba, uh, basahin na lang natin lang part, no. Ayan, dito na lang tayo. There is no legal basis for any Chinese historic rights or sovereign rights and jurisdiction beyond those provided for the in For in the convention in the waters of the South China Sea, encompassed by the nine-dash line the PCA said in ruling in favor of the Philippines. Okay? Itong PCA ay permanent court of arbitration. Okay? Kung hindi daw nagkakamali. Despite this, however, China continued its aggression and as Yudoro pointed out, did it in plain sight through intimidation of Filipino fishermen, Coast Guard, unabated construction artificial, of artificial islands that are believed to be military in nature. Okay? So, sinisimula na nila ng paggawa na sila ng mga artificial islands. Ngayon po, naglalabas na mga, pansinin nyo, naglalabasan na mga impormasyon tungkol sa nabenta daw di umano yung mga reef at island dyan sa Spratly Island. Ngayon, sino nagbenta, naglalabas, nagbabakbakan ng mga senador at yung mga blower na binenta daw nito, binenta daw ni ganyan. Yun po yung ginagawa mismo ng China. Yung disinformation na yun para magtalo-talo tayo. Birahin natin si Ganto, yung kapwa natin Pilipino. Kaya tayo nawawatak-watak. At lumalayo tayo sa issue na tayo'y ninanakawan ng teritoryo. Ngayon ang lumalabas, ay eh, binenta pala nitong presidente na to. Binenta pala nitong senador na to. Kaya naman pala kinukuha ng China. Ngayon na -ja justify sa utak natin kung ano yung ginagawa ng China. Okay? Sa halip na makita natin na tayo ninanakawan ng teritoryo, hindi ang nakikita natin binenta ng kapwa Pinoy natin. Ngayon, bini biniblame natin yung kapwa Pinoy natin na yun. Okay? Yun po yung eksaktong ginagawa o gustong gawin ng China. May pumunta naman tayo sa The Guardian. The Guardian. Ayan ha. China has fully militarized three islands and South China Sea, U.S. Admiral says. Okay? Alin-alin dito, mga utol. Ang namilitarize na daw nila. So, alamin natin. Ayan, ito mga utol. Kilino said, The construction of missiles, missile arsenals, aircraft hangars, radar system and other military facilities on Mischief Reef, Subi Reef, and Pirate Cross Reef appeared to have been completed, but it remained to be seen if China would pursue the construction of military infrastructure in other areas. Sa madalit sabe dito sa mga to ay halos kumpleto na yung military facility nila. Okay, ayan o. may missile arsenal aircraft hangar and radar system. So anong masasabi niyo diyan mga utol? Mabalik na tayo dito. Eh na babalik na natin ha. Invasion in plain sight. China spits at PH. Naduduraan na tayo, dinuduraan na tayo harap-harapan, hindi pa natin makita. O kung hindi man tayong lahat, eh ilan pa rin sa mga Pinoy natin ang ayaw pa rin maniwala at nakakampi pa rin sa ginagawa ng China. Bakit po? Yun ang tanong. So, ano masasabi nyo dyan, mga utol pa? Comment na lang. Hanggang doon lang muna. Maraming maraming salamat. Muli ako si Target Achilles in behalf of the South Pride Production. Sana ay may nalinawan sa ating lahat. Okay? Na ayan na po. Uulitin ko, invasion in plain sight. Sana po, ito ay maging tungo na sa pagkakaisa ng mga Pinoy. Huwag na po tayong magturuan kung sino ang mali, kung sino ang tama. Ang mali po dito ay China. Inaagawan po tayo at sinasakop po tayo, ninanakawan tayo ng teritoryo. Maraming maraming salamat po. Muli ako sa Target Akilis. Kayo mag-iingat. Keep safe. God bless at saludo po sa inyong lahat. Huwag niyo kakalimutang mag -komento.